July to Mina. 8.5 kilometers. Sa lugar. July 28, 2020. Attend ng kasal ni Rael. Mahalog na kalsada. Grabe ang mga ginabaligya nga duta, mga Ixaria. Holy Spirit Memorial. Barangay Tularukan. Haniway pa din. District of Haniway. Wow.
meters, police ahead. Police station, Mina, approaching Mina. Ito rin naman lang ang ano niya, studying people. Sabi ko haliway, ito rin na galing. Sabi ko pa kay Rael sa haliway. Mina Sports and Cultural Center. Ayan naman, dapat diri lang dampi eh. Dooguro ka sa dito. Ayan, nabaw na. Nabaw na. Ito na pala tayo sa Mina. Lang. Aray ko. Simbahan ng Our Lady of Pilar Catholic Church. Di na munisipyo dere. Ang ay, sige salamat. Hindi, ang ano, munisipyo sa pakasalan bala. Diyan sa likwa ka dyan, sa gwa pa. Thank you. Oo, thank you. Pero dyan man kita nagagi. Ay, sa piyak dali. Kami, doon pa sa natin. Police station. Dere. Ay, nami ang munisipyo nila, no? Welcome to Mina. Ito na tayo. Tayo ng parkingan. Mina, Iloilo. Kaya di data ito na lagi. Ay, oo pala. Pero pangalit ko, yung ano, yung mineral eh. Mga daw, friend, lagi ka mga bate. Nami ang munisipyo sang Mina. Mina Municipal. Ay, kamayo ka.
Asisomo. Timing na si Mayor, daw mga babae. Attend ka muna ang kasal. Atras mo lang. Grabe yung ganun. Sabi, nakakatakot na. Ano. Ay, nami ang lugar. Dito na tayo. Sa lugar ni Rael, ni Welbeck. Na. Ay, kanami bala. Daw graduate. Di ba pang graduation yun?
Mina, Iloilo, attending a wedding. Grabe ang irigasyon.